guys! Welcome back again to my channel. For today's video, magluluto po ako ng KrustenBraten, ang tawag sa kanya dito sa Germany. So, KrustenBraten Fleisch, KrustenBraten meat. Yung skin niya rito, hiniwa-hiwa ko na siya. Kasi makapal yung balat niya, so hiniwa-hiwa ko na siya. Ngayon, hinugasan ko na yan, malinis na yan. At patutuyuin pa natin siya. Patutuyuin natin ito. Tawag sa kanya ay liempo. Kasi dito, iba't ibang klase ang tawag sa meat. So, liempo siya sa atin sa Pilipinas. So, ayan, na-dry ko na siya. So, na-dry ko na siya. So, ito yung ating form. So, ilalagay natin siya dyan. Tapos, yung next na gagawin natin, itong balat, iilalim natin siya. Meron akong isang basong tubig. Ilalagay lang natin dito sa form kasi kailangan mababad yung skin niya para lumambot. So, ubusin lang natin yung isang basong tubig. So, makita nyo guys, ayan yung ayan yung skin. So, kailangan mababad siya para lumambot siya. Kailangan medyo ilalim yung ayan. Pwede nyo naman ding dagdagan ng tubig pa kung hindi pa masyadong lubog yung skin niya. Asin. Maglalagay tayo ng asin. Maglalagay tayo ng pepper. Tapos, maglalagay tayo ng senf. So, uunahin natin yung salt. Kailangan marami tayong salt na ilalagay. Complete dito. So, okay lang yan kahit yung salt tumapon dito sa may tubig. Pati rito sa gilid, lagyan natin ng salt. So, ayan. Next, lalagay natin yung pepper. Spread lang natin dyan. Banda dyan. Spread natin siya dyan. Next, ilalagay natin tong senf. So, i-spread natin siya, makomplete yung meat natin na ma-coat niya ang buong meat. Yan. Yan. Then, sa ibabaw ulit, maglalagay ulit tayo ng salt. Tapos, maglalagay ulit tayo ng pepper. So, ayan. So, ayan, okay na yung ating KrustenBraten. Tatakpan natin ng foil. Tatakpan natin siya ng foil. Tapos, ibabad lang natin siya ng 1 to 2 hours.
So, ayan guys, after 2 hours na nababad natin yung ating KrustenBraten, yung ating liempo. So, buksan natin siya. Okay na yung ilalim. Tignan natin. Ayan, okay na siya. Okay na yung balat. So, tatanggalin natin yung tubig. Transfer natin dito yung meat. Yan. Tanggalin natin yung tubig. Tinanggal natin yung tubig. Ito na yung tubig na nilagay natin sa meat. So, ito na yung meat natin. Babalik-tarin na natin siya, guys. Babalik-tarin na natin siya. Lagay natin pa ganyan. Oven na natin siya. So, yung asin, lalagyan natin ng asin tong skin. So, complete. Dapat maraming asin. Makomplete natin tong ano. Okay lang yan kahit natapon dyan yung asin. So, yung gagamitin natin, gagamit tayo ng beer. Gagamitin natin tong beer para sa kanyang sauce. Para sa kanyang sauce, itong beer. So, ginamit ko, Radler na beer. So, ilalagay lang natin dito yung beer. Ayan. So, mga kalahati lang ang gagamitin natin. Kasi, yung kalahati nito, gagamitin pa natin ito mamaya. So, ayan guys. Ilalagay na natin to sa oven. 250 grad ang init dapat ng oven. Amoy beer. Amoy beer na yung ating meat. Ayan. So, ano natin siya dyan. Kung nakikita ninyo guys, ayan, brown na yung ating KrustenBraten. So, after 30 minutes na niluto ko siya, brown na yung ating KrustenBraten. So, pwede na natin siyang hinaan. Ilalagay natin siya sa 200 na temperature. So, bubuksan natin siya. Guys. So, bubuksan natin. So, ayan. So, ilalagay natin yung rest na beer dito sa ibabaw. Tapos, lutuin ulit natin siya ng mga 30 minutes. So, ayan. So, steady lang natin siya sa 200 grad. After 30 minutes, check natin ulit siya. So, ayan.
So, ayan guys, tapos na yung atin KrustenBraten or liempo sa Tagalog. Niluto ko siya na 1.5 hours. So, kung nakikita ninyo, ayan. So, lutong-luto na siya. At yung yung balat, malutong. So, ayan, tignan nyo guys yung side niya. Tapos, ayan, marami pa ring sauce. Yung beer sauce. So, i-ano natin siya guys. So, ayan guys, hiwain natin siya. Para malaman natin kung juicy sa loob. Wow! Wow! Naririnig nyo guys? Wow! Yung lutong niya, oh. Wow! Wow! So, hihiwain natin siya. Wow! So, kita nyo guys, ayan o.